Ni, ko na ko. No baro ka pa lang tri channel ko. Muli lipatan tag like, share, comment. Iwaragawag mo. Dita, kailian tayo. Madal YouTube channel ko. Kasjay. Nya, imbagkan nga biga iyo amin dita. Kailya, kan kabariwa. Ta, kan amin nga Ilocano. Ay baga, panggap, ata, relief, nga 5K, kan 8K. Ata ayuda nga, ibagbagada nga 5,000, kan 8,000, ay na, anyo nga namnamaunon. Tamumata ni Congressman nga, kayatano, agam amangaw. Ay na, datala namnamaun yun, datala pag-apaan yun. Bagbagada nga kuang ikandalaan ko na dili pobre kunana dapor kunana kun daporis kunana kibagay na dili mapanda hindi ka bambantayan ng tado di poris kuno dapor mo kunana bagayo ka naging tidalikan tay jato di dapor natala nang namain nyo kat amuyo mo diba hamo lang na dili pobre iti na mulistya amin mga tao ko na mulistya iso nga dapat pantay-pantay ta hamo lang nga pobre ti mabaling agbutos amin mo mamayaman kag butos mo so dapat kitaan nyo naapay nga ita dagita la pobre ti kanyaw no pang kag sulisit ke pati mayaman pa itong unaan nyo nga sulusulisiton suno kasta nga raw, tuno pinagbubutos. Nagdito lang orad mayaman wow, tagbutos kinyayaw. Kasjay. Ang kaya di nga gaapa, panggap data nga 5,000, 8,000. Siyempre kunada, nagdi pobre laang ka no. Kat unfair mo't data nga mangyari no, pobre laang tam amin tayo mo ka nagkaputirigat. May amin tayo mo ka na virus, napiktuan. Atamo ganing Congressman Alan Cayetano baka namuti sa una baka nagkamali Congressman Alan Cayetano, ako ho ay barangay captain. Nahihirapan ho akong magpaliwanag sa mga tao. Yung sinasabi mong lahat ng pamilya ay bibigyan ay hindi naman totoo. Amumatan siguro napunumatan yung utak nan timang mangyari kami so baka na virus mo tan yung utak nan itong lablabilabang siyempre mapiktuan da kasi nagpapada tayo mo nga kwa amuyo mo siyempre dapat maging fair kasi jay nga makasarili. Apay dagita, apay no purpis dalatan. Datan ganing. Ni Congressman Cayetano nagbiro manon iti pag-apaan ti tattao. Imbis nga gawa mo kung mapampanunutan mo ni Kapitan na anon atan istorbo man ang yuto na pa naman kutikutan tuwan nga ayuda nga bagbaga mo datan da kayo dita ang kay nga natang tento ulo yo ang kay nga rumanumwar amuyo motan katakot nagpig sa kalat ti virus. Darwans nga nangawik ka ti virus. Inya pamunta ile. Aming kay tan kabaryuan mangurot. Ganad. Napimpintas pa nga mapangkay talon tawan ti virus. Pangkaigala ti ledeg, pangkaigala ti beneg, kasdag, kurimos ti tilapia, kurimos ti paltat, burikaw, ginagmayang nga pagbiyagan nyo, nga tumangkan tauluyo ti saka tumarawiti. Pangkaigala ti ararawan, kunana, alukap, ugot ti saluyot,
kangkong, o di nagsyaat, makaduron da dyan, ano ti may durunan. Di ba? Narang ay kay Jay nga pinagbiyaga. Di ba nakunada nga nagninatata ti ararawan. Nalapang kay nagala ti ararawan, kas Jay. Siya hindi ka naglay nga mga gala ararawan. Si kayo madiyo nga kaya. Kaya yu data. Iksan yu na kumyo, di nagsyaat. Apay nga taan, nagita Pilipino, isuda lang tinagtatangken tun ulo na. Kaslada lang magawagawatan. Natalaang nga kwan, dapat positive nga kanayon. Karkararag yung ngadda. Bagsi kay dita, dati pagalaan nyo ti kaninyo. Mabaling kayo mapantaltalon na kaningay, ay na. Uray umuula ko mga makita ti baba kaawam mo. Iso nga bag kayo dati makaiduron kayo pa dita, dati kamuti. Agbuya kailangan ti vlog ko. No sino ti kadwan iti may share. Sino ti kadwan ti subscribe. Dati naawat ko kini YouTube, dinayranod kayo. Ginagsiyaat ko nga nakatulong kayo pa'y kinyak, nakatula mo kinyak.